Narito ang explanations. Has ang tamang sagot dito. Ang class ay isang collective noun. Ang collective nouns ay generally tinitake as singular, as one, especially sa formal context like sa written forms of communications or sa exam purposes. So, dapat ang kapartner niya na verb ay singular form din. Kaya itong option C ang tamang sagot. Although singular din ang option C, hindi siya tamang gamitin sa context or sa meaning ng sentence dahil mag-iiba na. Hindi siya bagay. Ang A ay helping verb ng present perfect tense na active voice, meaning ang subject, itong class, ang gagawa ng action, ang pag-comply. Kung siyang gagamitin natin, magiging passive ang meaning nito dahil ang was plus past participle, kagaya ng was complied, passive ang meaning. Hindi na bagay ang meaning sa sentence dahil hindi na ang subject ang gagawa ng action. Ito na ang makaka-receive ng action. So, itong A ang tamang sagot. Kapag passive structure ang pinag-uusapan, titingnan natin ang forma ng verb. Ang given sentence, ang verb ay have described, isang active form. Meaning, ang subject ang gumagawa ng action. Ang action dito ay describe. They have described. Ang they ang gumawa ng pag-describe. Isa itong simple na present perfect tense. Kung gagawin itong passive, ang pattern niya ay magiging has or have, depende kung singular ang subject or plural ng passive na sentence, plus been, plus past participle. Kagaya nito, has been described, ang option C. Ang verb na ibang options ay parehong mga passive forms. Pero, itong option C lang ang passive form ng present perfect simple tense. Would ang tamang sagot dito. Ang sentence na to ay isang conditional form. Yung combination ng if clause at saka yung main clause. Ang conditional sentences ay merong iba't ibang pangalan. Kung ganito ang forma, ang if clause ay ginagamitan ng past simple form ng verb, second conditional ito. About ito sa imaginary situation ng present time. Kapag second conditional ang sentence, ang verb sa main clause, katulad nitong I blank save for the future, ang verb niya ay merong helping verb na would. Kaya B ang tamang sagot. C ang tamang sagot dito, or them. Ang them dito ay tumutukoy sa noun na jokes. Ito ang antecedent niya. Hindi her sa option A dahil nauna nang na-mention na his jokes, meaning lalaki ang nag-joke. Hindi rin you dahil third person ang tinutukoy nito, his jokes. Hindi rin it dahil singular ang it, plural ang jokes. Kaya them ang tamang sagot. Itong option D ang merong mali. Ang option D ay gumamit ng present perfect tense na verb, has been. Ang present perfect ay nagpapakita ng connection ng past at present. Sa sentence ito, naipapakita nito na sa past, nakapunta na siya ng New York. So, ang connection sa present, may experience na siya. Masasabi natin ngayon na naka-experience na siyang magpunta sa New York. Pero, ang ago ay hindi magagamit sa present time. Pang-past lang ito. Kaya nga, ang present perfect tense ay hindi ka-partner ng ago. Kagaya ng has been na verb. Walang ago dapat nakasama ang has been. So, para maging tama ang sentence na to, hanggang New York na lang tayo. She has been to New York. Kung gagamit tayo ng a long time ago, gagamit tayo ng iba pang sentence. Like, she has been to New York. And another sentence na may past simple form na dahil ito yung kapartner ng ago. She went there a long time ago. Yun, pwede na yun. Pero hindi pwede na ang has been at ang ago ay magkasama.